Masayang araw, mga kating kawayan. So, base ko lang sa aking experience, mga kating kawayan. Isa ka bang employee na katulad ko rin dati na gusto mo rin na pagdating ng araw ay ikaw naman ang boss? Na gusto mo, ikaw naman ay solo mo ang oras. Na gusto mo rin na hindi ka nagmamadali papasok, so wala kang masyadong iniintindi na iba. Na gusto mo rin ba na sarili mong oras ang masusunod at sariling diskarte? So, mga katim kawayan, I-share ko lang po ang aking ginawa. Kung paano ko ginawa from employee to business. Kung paano ko pinaghandaan yung from employee to ako naman yung boss. So ayun mga katim kawayan. So ang una kong ginawa, mga katim kawayan, bago ako nag-resign sa aking trabaho, nag-isip muna ako ng maaaring pagkakitaan na maaaring kapalit ng aking trabaho. So, yun po ay ginawa ko lang muna na try and error. So, ang naisip ko noon na pagkakitaan ay tricycle. Sa madaling salita ay nagpundar ako ng tricycle na may kasamang franchise, may kasamang linya. So, nung ako ay nakapag-isip na kung anong klaseng negosyo yung aking papasukin, ang ginawa ko ay step number 2 ay ako ay nagdesisyon. So, ayun na nga, nagdesisyon ako na bumili ng tricycle kahit na hulugan yung motor, tapos bumili ako ng linya. So, ang kinakailangan ho doon ay buo ang loob mo doon sa gagawin mong yun. Siyempre, maglalabas ka ng puhunan doon. Kaya, kailangan buo ang loob mo. So, step number 3. Dapat mong alamin ang kalakaran ng iyong negosyong papasukin at kung ano ang iyong mga dapat gawin. So, dapat alam din po natin yun, yung mga kalakaran at mga dapat nating gawin. Kagaya noon, sa tricycle, di ba? Mga kailangan gawin. Siyempre, may maintenance yan. Pero matagal naman siyang masira. So, kailangan prepare ka rin sa maintenance. So, ayun, step number 4. Kung alam mo na nga yung mga dapat mong gawin, ang pinakamaganda mong gawin ay ang iyong napipisil na negosyo ay umpisahan mo na. Umpisahan mo na ito, katim kawayan, habang ikaw ay nagtatrabaho. So habang ikaw nagtatrabaho, ay sumasahod ka ng sumisweldo ka sa iyong company at ang iyong itatayong negosyo ay nagkakaroon din ito ng income. Umpisahan mo na po ito, katim kawayan, at maaari mo itong ipamanage sa iyong kapatid, magulang o kaya kaibigan. So ang dapat mong gawin ay i-monitor mo yung expenses at saka yung income para doon mo makikita kung kumikita ka ba o lugi ka. Dahil nga noong nag-tricycle nga ako, ang ginawa ko sa kanya, pag out ko ng trabaho, namamasada ako. Pag wala akong pasok, namamasada ako. So napag-aralan ko yung income niya na kung magkano kinikita ko noon araw-araw. Kung magiging sapat ba siya, ay kung natutumbasan niya ba yung sahod ko ng isa akong employee or humihigit pa siya. Yun ang dapat niyo pong pag-aralan. At isa niyo pa
hung tandaan mga ka-team kawayan, huwag ho agad kayong magre-resign kasi ito ay ang klase ng ganitong negosyo, minsan inaabot ho ito ng taon bago mo mapaganda ang takbo ng iyong negosyo kasi may mga struggle pa yan. May mga pagsubok pang darating dyan. Maaring panghinaan ka ng loob, maaring minsan mahina ang benta. Hindi pa rin baka panghinaan ka kaagad ng loob. Minsan naman malakas. So, ang kailangan mo ho dito ay pasensya. So, ayun na nga mga ka-team kawayan. Noong kumikita na yung aking tricycle na alos na masada nga ako pagka wala akong pasok, ay napansin ko na kaya na namang tumbasan yung sweldo ko araw-araw. At ang bukod doon ay nakakasama ko pa yung aking pamilya. At anytime nakaka-uwi ako, at bukod doon nakikita ko yung kanilang kalagayan araw-araw. So in short, naalagaan ko sila. At yun nga, dumating yung time na nag-desisyon na ako na mag-resign na ako sa trabaho. Kasi nga mga ka-team kawayan ay napansin ko na sapat naman po yung kita nung aking tricycle. So ayun, matagal ho akong namasada, siguro may mga 5 taon. So hanggang sa aking pagpuporsige, mayroon pa akong ginawang maganda doon. Yung tuwing kita ko araw-araw sa pamamasada, nagtatabi ako ng 50 o kaya 100 araw-araw sa pamamasada ko. Malaki ho ang naipon ko doon. At hanggang sa nakapagpundar naman ako ng isa pang tricycle. Doon lang din lang yun nang galing, mga ka-team kawayan. So, pag-aaralan nyo po kung sapat na ba yung kita ng iyong napisil na negosyo. Kung kaya na ba nito na kung magbibitiw ba ako sa trabaho ko ay kaya nang sustainan ang aming pangangailangan araw-araw at mga ibang bayarin. Ngayon, kung ang sagot ay oo, alam mo na. It's time to decide. At bukod dun, yung isa kong pinakang advice ko talaga, huwag ka magre-resign na hindi pa sapat yung kita ng iyong naisip na negosyo. Dahil panigurado, magbaback to zero ka. Babalik ka uli sa pagiging employee kung hindi pa sapat ang kita ng iyong negosyo. Kailangan sapat na yan. Maaari mo siyang dagdagan para mas dumami pa ang iyong income. Para mas sapat na yan na kita. At ang pinakamaganda ay pasensya. Huwag ka kaagad magmamadali. Kasi abutin talaga ng taon yan. At isa pang pinaka-importante ay meron kang cash flow na tinatawag. Kasi yung cash flow ay yun po ang pang in case emergency mo sa iyong negosyo. Kung mayroong kailangan, may abunuan ka, ganun. Importante ho yun. Huwag ho kayong magpapawala ng cash flow. So ayun, ito namang kwentuhan na ito ay hindi ko talaga sinerge to. Ang lahat ng aking sinasabi, maski yung sa paano mag-ipon, yung mga tips na binibigay ko ay hindi ko talaga sinesearch sa ibang mga YouTube. Hindi ko talaga yung sinesearch. Talagang sinishare ko talaga yung aking sariling experience. Based on my experience talaga yan. Kaya mas maganda ho. Yun po, pag-aralan nyo po. At kung mayroon ho kayong katanungan, mag-message po kayo sa baba ng aking YouTube channel. At mag-share po ako ng aking mga nalalaman. So ayun, maraming salamat po. Ay nawa ay may natutunan po kayo. At wag ho kayo magmamadali kahit sa ang bagay. Kung kayo ay mga nasa anuman ang inyong mga trabaho, kung basta kung ano ang inyong larangan ng trabaho, maaring sa food, maaring sa transportation, o maaring nasa internet, yun. Kung ano yan ang inyong mga trabaho, ay wag ho kayong magmamadali. Importante, take time, strategy, yun ang pinaka-importante.